Good morning mga kabicolana. Ngayon ay araw ng Miyerkules. Baralihan. At ang gagawin nila ngayon ay ito. Magpapalitada ng beam. Ano natin? Yo. Guys. Papalitada ng beam. Ang pinakapogi natin. Guys. Feeling pogi, di naman pogi. Bigyan ng 10,000 yan. Ito nga ang nagawa sa bahay ni BICOLANA. Dito pa tayo ngayon. Inalis na namin guys yung cut review sa kwarto ni BICOLANA dahil aalisin na din itong yung plywood guys sa taas. Aalisin na rin siya ngayon dahil islabin na rin lang. Kaya yan, inalis na yung cut rito at doon muna nilagay. Dahil palagi lang ito basa sa loob. Kaya ano yan guys, tumutulo yung kisame. Ayan. Inalis na natin yung katulad dahil laging basa sa loob. Tumutulo siya guys. Ayan. Kupal ka ba boss? Nakapogi. Gagawa nga ng beam, nagpuporma guys. Ay nako. Pagpuporma daw. Sarap, sabit lang. Pwede nito. Ha? Masarap. Bilog na dito na. Wala? Bilog. Kapukon mo sa gilid. Yan lang, mas kaya lang po. Kami sinugid dyan. Silaw dito man. Ayun o. Ayan o. Barbie ilaw mo na ganda. Hindi natin kasi yung ilaw dun sa loob. Alis natin kasi yung ilaw. Niwan mong bigo.
talaga guys. Yan siya guys. Ayun, ako dyan pa mo. Silaw din lang. Silaw. Oo, mag-ilaw. Saan naman lang yun eh? Alat. Hindi ko rin tinig. Ako rin di katawa. Hindi ko rin dyan. Bago ilungkot ka lang. Kung kayak gitu nih sam, ini kan kan betul gua tuh. Begini kepala begini banget, ini. Begini kau ano? All my life for somebody. Di mati. Good afternoon guys. Nah guys. So guys, magbubuhos tayo ngayon ng beam para bukas pwede na malagyan ng kahoy yung slab. Dahil pwede na lang. Magbubuhos natin ngayon guys yung mga beam guys. Yan nga, hindi na lang talaga minute na ngayon, hindi na masyado umulan. Kaya makakapagbuhos na tayo ng beam. Ito na lang guys ang islabin at ito. Ito guys, di pa na-islab to guys. Ito ang islabin, tapos pagkatapos na ito naman. Abangan nyo ang susunod na kabanata. Abangan nyo ang susunod pagkatapos nito. Ayan guys. Okay.
Utong 18 yung dyan na nila na. Kabutan na tabi. Kira yan. Ano yan? Anong nari? Magbalik ka na lang. Ano yan? Makasulam na ako. Ito, bukay mo. Ito, kumata na bago yan eh. Kanto na guys. Pintana lang ang kulang. Pag-isaw kami guys ng buhangin para sa bubusan doon. Guys, isaw tayo ng buhangin guys. Diba kayo lang hagko?
Sako-sako pag may time. Oh, sayang kang sahod ko ngayon. Baka makasahod din ako, hindi kita 10,000. Diyan, siya malilagwa ka, may galaganan. Dumalik ka na. Alam. Game. So, iisip na sayang kang balag na. Hindi pa mayroon ang pandok dito. Akanong sa mga. Yan o. Pwede mo na yan. Jadi, kiss ba? Kiss ba? Kiss. Oh! Oh! Ikaw yan, Jerry. Di ba nakamadali? Easy ba? Easy ba? Oh, 3, 4, 5, 6, 7. Ano na bang nalong nila? Ba? Kisi ba, kiss? Easy ba? Easy ba? Dahil. Ay, easy ba? Bakit talaga rin? Jerry. Si mama mo dati nga, si mama mo. Si mama mo ngayon. Ay, si mama. Ay, Di ba nga nitigan na? ay, si ba? Ay, si ba? Ay, si ba? Wala si ba? Si ba, ay, si ba? Oh. Bilong. Ay, si ba? Wala si ba? Ay, si ba? Wala man si ka ba? Ay, si ba? Ah, Ay, si ba? Wala man si ba? wala si ba? Wala sa labo. Ang gas Maganda na guys. Pang dalawang halo guys. Hindi ka na guys. Explaining. Parang kuha ng guys. Magiling. Ang halo na to guys.
Kwarto, nailumit yung pre. Karara mo bagay ito. Kuminahapon talaga si Bahay. Pagkat ko sa likod, makakang video ko. Nagbalikan, sumakabak niya kasama bagyo. Nagbalikan. Yan kaya nagkalaog kami, di ba? Ah, tignan mo yung nagkalaog ko. Hindi na nakalagmali. Tignan mo, ganda na, nakakalaog sa samot niya.